May gagamba tayong disabled mga aji. Galing to sila ng banusan, no? So, usap mga aji, no? So, ito, may gagamba tayong disabled mga aji. Galing to sila ng banusan, no? Nga pala mga aji, ang lalaki ng gagamba sa banusan na itabi ko, na nakaitlog na. So, gagawin natin parang sabong international, no? Sipat kilatis lang. So, pakitin muna natin to. Pakitin natin, no? Para makapili din kayo. So, yan. Pero to disabled talaga to. Pero may tiwala ako dyan nalalaro ng maayos yan. Kahit disabled na, no? Kasi kondisyon naman natin pareho yan. So yung isa naman, ang lalaki nito mga adya, banusan lang galing to, no? Ito yung mga tinabi ko na ng itlog. So ito, lalaking gagamba to. So sipat kilatis lang, no? Ang ganda tignan. Yun. So again mga adya, yung load natin available sa Shopee yan. So yung link nasa baba. And mga adya, nung isang araw lang, no? Kagabi pala. So panalo ako kagabi ng mga 9K. So mabilisan lang. So yan, pakita natin sa inyo yung win rate natin. So, talagang history yung pinapakita natin mga adya. Para makita nyo naglalaro talaga tayo. So yung mga hindi pa nakapag-register dyan, yung link nasa baba, no? Huwag magkagatan. Okay, game na natin yan mga adya. Dihado ng unti to. Itong brown natin, no? Versus dilaw to. Brown versus dilaw. Kasi nga, putol yung paan sa harapan. Hindi pala dihado ng unti. Talagang dihado siya dito. Pero same size naman. So, ito yung galaw niya. Sapatin nyo muna, no? So, mabigat. Mabigat yan, mabigat. Tarapin ko lang. Tapos, siya na yung iuna natin, no? Kasi advantage naman yung isa. Okay, game na natin. So, nasa inyo na lang mga aji kung gusto nyo dito sa kompleto na to. Malakas din to mga aji. Game na natin, no? So, lang paligoy-ligoy pa. Eche bureche. Game. Wala ka. Wala, sige. Sige. Dilaw versus brown. Sige. Putol pa versus walang putol. So, yan mga aji, mga good size na yan, no? So, sa banusan lang din galing yan. So, pusta kami ng misis ko dyan, no? Pag natalo yung brown mga aji, yung may kulang yung paa, imamassage ko siya. Pag nanalo naman ako, isa ha, isa. Pag nanalo naman, aray. Aray, sakit kumagat mga aji, grabing gigil na ito. No? Grabing gigil, oh. Grabing basaan mga aji, oh. So, pag nanalo naman ako mga aji, mamassage na ako. So, lamang na tayo ha, one sorry. Nagkatalikuran po. Lagyan natin sa harapan. Nabilangan na ng isa, no? Grabe. Kung sa pustahan ito mga aji, kung sa Sabong International nakalagay ito, dihadong-dihado sa pusta ito mga aji, putol yung paa. Pero hindi mo makakalain, no? Siya pa nakauna, no? Siya pa nakauna nakascore. Pero ito na. Nako, parang nahihinog na ang meron dyan. Tumakbo na. Nako. Disgrasya. Uy, may sapot sa paa. Kaya pala hindi makagalaw nung may sapot sa paa. Sandali, tanggalin natin mga kaji. May sapot sa paa, no? Hindi siya makapwesto. Tulungan muna natin ng konti. May sapot sa paa. So, okay game. Yan na, nakawala. Dihado talaga ito mga kaji. Sa Sabong International to, grabe to. Yung ad siguro na ito, baka panalo na ito, times 5 siguro sa pera. 500%, no? Baka makakambak pa. Baka makakambak pa ang yelo dyan. Uy, kumakambak ang yelo ha. Kumakambak ang yelo. Delikado, magmamassage tayo dyan pag nakakambak ang yelo. Ang tapang talaga, no? Ang tapang din ng brown. Ang tapang din ng yelo. So, titignan natin yan ha. Grabe yan mga aji. Walang chupi sa gagamba na yan ha. Parehas matapang yan. Yung isa kulangan pa. Grabe to. Kung Sabong International to mga aji.
Napakalaki ng panalo nito. Kung sabong international yan. Kasi makikita nyo mga Adji, sipat kilatis. Hindi ko talaga pupustahan din to. Pero kasi yung akyat niya makapit siya. No? Yung isa naman, makapit din naman. Tapos yung isa, parehas pa sila kalaki. Kompleto pa to. Kompleto to. Ito putol pa parehas pa sila kalaki. Mas maliksi pa to tignan. Mas maliksi galaw nito pero natalo siya. No? So grabe to. Kung sa pustahan ng sabong international to. Times 500 siguro percent to. Kung papanalunin na lang dito, 1,000 mo, 100 pesos lang siguro. Ganun kalayo yung pustahan dyan, no? Pag ganyan ang naisalang nila. So, yun lang mga Adji. Sana nag-enjoy kayo sa laban na yan, no? So, isang example yan na sa sabong international mga Adji. Mahiwaga din ang gagamba, no? Hindi lang manok ang mahiwaga. So, grabe to. So, yung lucky link nasa baba, no? Grabe to mga Adji. Yung odds nito, grabe to. Kahit ako mga Adji, hindi ko ito pupustahan pag sa sabong international to. Grabe mga Adji. Hindi ko ma-explain, no? So, yun lang. Maraming salamat po and God bless you all. So, ito siya, yung winner natin. No? Grabe. Meron wins yan. Wala yung dito. Meron wins. Grabe. Oh. So, wag na natin iyan, no? Okay na to siya. Grabe ba? Buhay pa to mga Adji. Buhay na buhay po. Grabe. Ang laki pa naman niya. Naunahan talaga. Description na tinatawag. Mahiwaga ang gagamba, no? Hindi lang manok ang mahiwaga. Pati gagamba, mahiwaga din. So, grabe. Dihadong-dihado tong brown. Nanalo pa. So, yun lang. Maraming salamat po. And God bless you all.